Kinamak na manugang. Kabanata isandaan at labinsyam. Mark Lewis, engaged ka na ba kay Nooran? Sumimangot si Jane Lewis. Wala siya sa magandang mood. Personal na dumating si tita. Sa kasamaang palad, ang aming Lewis family ay hindi mag-iimbita ng mga tagalabas na tulad mo sa aming engagement bangkot. Sinadya ni Mark Lewis ang salitang tagalabas sa malakas na boses. Sumimangot si Jane Lewis. Tumingin siya kay Ming Nuoran at may gustong sabihin ngunit pinigilan niya ang sarili. Mas alam niya kaysa sa sinuman kung gaano kakilakilabot si Mark Lewis. Siya ay ignoranti at walang kakayahan. Bukod dito, nagpakita siya ng awa sa lahat ng tao sa Jinling City at nagkaroon pa siya ng iskandalo sa mga batang modelo. Si Ming Nuoran na magpapakasal sa kanya, nagkaroon siya ng problema. Narinig ni Ming Noora na malakas na ibinalita ni Mark Lewis ang engagement. Agad na namula ang kanyang mukha. Napakapangit ng ekspresyon niya. Nahihiya niyang pinandilatan si Mark Lewis. Gusto niyang gumanti, ngunit iginalo niya lamang ang kanyang mga labi at hindi makapagsalita. Ang kasal na ito ay bunga ng pagsisikap ng kanilang pamilya. Naramdaman din ng kanyang tiyahin na may magandang kinabukasan si Mark Lewis. Sa hinaharap, kapag siya ang namamahala sa Lewis Company, tiyak na siya ay gagawa ng isang meteoric na pagtaas. Ayaw ni Ming Nuoran na malaman nila ang tungkol sa engagement nila ni Mark Lewis. Sa kabilang banda, hindi pa rin siya komportable. Sa isip ni Ming Nuoran, lumitaw ang itim na lalaking nagligtas sa kanya. Isang kakaibang pakiramdam ang umusbong sa kanyang puso, ngunit bigla niyang gustong umiyak. Bakit hindi ang taong gusto niyang pakasalan itong black man? Hindi naiwasang ipasok ni Ming Nooran ang kanyang kamay sa bulsa ng windbreaker, at pagkatapos ay inilabas niya ang bato. Lagi niyang dala ang puting bato. Kanina pa niya hinahanap ang kanyang tagapagligtas, ngunit tila nawala ito ng walang bakas. Asawa, malakas na ang ulan. Terena, napakalamig ni Alex Dixon sa engagement ng Lewis family. Direkta niyang tinawagan si Jane Lee West para sumakay sa kotse. Sa sandaling ito, narinig ni Alex Dixon ang isang bagay na bumabagsak sa kalangitan. Nang walang pag-iisip, hinayla niya si Jane Lee West sa kanyang mga bisig. Kasabay nito, isang matalim na lumilipad na kutsilyo ang tumama sa harapan ng takip ng Nissan. Ang talam ay kasing manipis ng isang dahon ng willow, matalim at may kentab, at ito ay nanginginig pa. Ang pabalat sa harap ng kotse ay matigas na metal, ngunit ang napakanipis na lumilipad na kutsilyo ay parang pagputol ng tofo, na direktang tumusok sa kalahati ng takip ng kotse. Tahimik ang paligid, at ang kanilang mga mata ay nakatuon sa lumilipad na kutsilyo. Ang lumilipad na kutsilyo ay dumaan sa pisngi ni at pinutol pa ang ilang hibla ng kanyang buhok. Kinaila ni Meng Minghong ang takot na si Meng Nuoran at niyakap ito ng mahigpit sa kanyang mga bisig. Agad na tumalon si Mark Lewis at Hinayla sila sa likod niya, na parang pinuprotektahan niya sila. Tumingin sa kanya si Alex Dixon at bahagyang kumunat ang nuo. Si Mark Lewis ay hindi kailanman naging ganitong uri ng tao na magsasakripisyo ng sarili para sa iba. Bakit bigla niyang pinuprotektahan si Meng Nuoran sa oras na ito? Saglit na natigilan si Alex Dixon, sa kanya binawi ang tingin. Mabilis siyang nagkaroon ng hula sa kanyang puso. Kinawakan niya si Jane Lewis at tumangala na may malamig na mukha. Tiningnan niya ang ilang figure sa ulan. Nakaparada sa hindi kalayuan ang off-road vehicle na nakasunod sa kanya sa Antique Street. Dahan-dahan silang naglakad palabas ng ulan. Timas sila. Isang kalbong lalaki na naglalakad sa harapan ay nakasuot ng puting silk robe. Ang kanyang manggas ay kumakaway sa hangin, at ni isang patak ng ulan ay hindi bumagsak sa kanya. Parang may harang sa kanyang katawan, na siyang naghihiwalay sa ulan. Si Alex Dixon ay sumulyap sa kanya ng walang pakialam. Masasabi niyang may cultivation level siya. At sa mga ordinaryong martial artist, hindi mababa ang kanyang cultivation level. Si Lewis Mingfeng ay may karanasan at may kaalaman. Tumayo siya at ikinuyom ang mga kamao sa mga taong dumating. Sabi niya, maaari ba akong magtanong kung may kailangan kayo? Umisi ang kalbo at winagayway ang kamay sa likod niya. Isang matipunong lalaki sa kanyang kaliwa ang agad na naglakad pasulong at marahang pinindot ang pinto ng Nissan. Nakarinig kami ng tunog at nakita namin na bumagsak ang matigas na metal na pinto ng kotse. Nang bawiin niya ang kanyang kamao, seryosong na deform ang pinto ng kotse at may malinaw na fistprint dito. Ang kanilang mga aksyon ay nabigla sa lahat. At the same time, kinabahan sila. Hindi ito isang bagay na kayang gawin ng isang ordinaryong tao. Mabilis nang umiti ng paumanhin si Lewis Ming Feng. Kami ay mula sa liwes family ng Jinling City. May pag-uusapan kami. Mayabang na tumingin sa kanila ang kalbo at sinabing, hindi lang ang Liwes family ang alam ko, alam ko rin na nandito ang mga tagaming family. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Ming Minghong nang marinig niya ang salitang pamilya Meng. Hindi niya ipinalam kahit kanino ang tungkol sa kanyang paglalakbay sa Jinling. Ang kanyang kinaroroonan ay nalaman lamang ng Liwes family. Hindi niya inaasahan na ganoon sila ka well informed. Sa sandaling ito, biglang binuksan ni Zhang Ermao ang pinto ng kotse, na nakasandal sa bintana at nakatingin sa labas. Parang gusto niyang tumakas. Mabilis na nag-react si Alex Dixon. Hinawakan niya ang kwelyo ni Zhang Ermao at malamig na sumigaw, bakit ka tatakbo? Sila ay ang Southern Double Demons. Nagpumiglas si Zhang Ermao at napasigaw sa gulat, Master Dixon, bitiwan mo ako. Bitawan mo ako. Ayokong mamatay. Umisi ang matipunong lalaki. Marunong kang gumawa ng mga bagay, pero huwag mong isipin na tumakas bago namin matapos ang aming negosyo. Southern Double Demons. Tumingon si Alex Dixon at tumingin sa kanilang dalawa. Walang narinig tungkol sa kanya. Pagkatapos niyang magsalita, inihagis niya si Zhang Ermao sa lupa at nagutos. Tumayo ka nang marinig niya ang mga salitang Southern Double Demons, hindi lang si Lewis Mingfeng, pati ang ekspresyon ni Meng Minghong ay nagbago. Parang may naisip din si Meng Nuoran at nabigla. Tita, maaaring sila ang pares ng mga tulisan na binanggit sa balita. Tumangu si Meng Minghong na may pagtatampo. Malabo na naalala ni Alex Dixon ang sinabi nila. Isang taon na ang nakalipas, nagkaroon ng mainit na paksa sa balita. Ilang istasyon ng telebisyon ang nagbabalita nito ng paulit-ulit. Noong nagluluto siya sa bahay, hindi niya sinasadyang nakita ang ilan dito. Ang balita ay ang isang pares ng napakahirap na magnanakaw ay kumidnap sa anak ng pinakamayamang tao sa Haicheng at humingi ng malaking ransom na 80 milyon. Sa huli, ang pinakamayamang tao ay may gulugad. Hindi lamang siya tumanggi na magbayad ng ransom, ngunit gumamit din siya ng isang daang milyong yuan para anyayahan si Elder Chen ng Ancient Martial Arts Association ng Nanguang Region na iligtas ang kanyang anak. Ang lakas ng labanan ng Nanguang's Martial Alliance ang pinakamalakas sa probinsya. Ang kanilang mga puwersa ay kumalat sa buong Nanguang. Napakalakas nila. Kapag ang Martial Alliance ay naglabas ng wanted order, ito ay magiging katulad ng pagtatayo ng isang hindi matatakasan na lambat. Para naman kay Elder Chen, ang kanyang cultivation ay malalim, at siya ay nasa ikalimang rango sa buong Martial Alliance. Sikat na sikat siya. Noong mga oras na yon, hinihintay nilang dumating ang mga tulisan at lumuhad at humingi ng awa. Sa huli, humabol si Elder Chen sa loob ng pitong araw, ngunit hindi man lang niya nakita ang anino ng mga tulisan. Sa huli, para mailigtas ang mukha, wala siyang ibang pagpipilian kundi hilingin sa buong Marshall Alliance na umalis. Sa huli, hinayaan niyang makatakas ang mga magnanakaw, at pinutul pa nila ang isang tainga ng anak ng pinakamayamang tao para bantaan siya, at itinaas nila ang ransom sa 300 milyon. Ang pinakamayamang tao ay natatakpan ng dumi, at wala siyang pagpipilian kundi magbayad ng 300 milyon bilang pantubos upang maibalik ang kanyang anak. Ngunit nagiganti rin ang kanyang anak. Hindi lang siya nabugbog, pati ang gwapo niyang mukha ay nasunog na puno ng galos at isang tenga na lang ang natira. Ang walang awa, tuso, at malupit na pares na ito ay Southern Double Demons. Ang pinakamayamang tao ay si Li Tai Lei na lumahok sa Geomantic Omen Meeting. Magmula noong insidente ng kidnapping, hindi lamang siya nakakuha ng malaking bilang ng mga bodyguard, ngunit pinananatiling malapit sa kanya ang Martial Master saan man siya pumunta sa isang sandali, ang buong rehiyon ng Nanguang ay nasa estado ng gulat. Ang mga mayayaman ay kumuha ng mga eksperto bilang mga bodyguard, at ang pangalan ng Southern Double Demons ay kumalat sa lahat ng dako. At ang prestihiyo ng Marshall Alliance sa dalawang taon na ito ay bumagsak sa ilalim. Hanggang sa nakalimutan lang ang insidente ngayong taon na ito ay tumaas. Hindi niya inaasahan na biglang lilito ang Southern Double Demons. Ito ay sa labas ng kanyang inaasahan. Abangan ang susunod na kabanata.